Gusto nyo bang matuto kung paano gumawa ng Facebook page? Pero bago po ang lahat, kung bago ka sa aking channel ay mag-subscribe ka na and hit mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa bawat uploads ko. Dahil nagsishare po ako dito ng mga informative videos na pwedeng makatulong sa'yo. And if you are excited to learn, let's get started! So, andito na tayo sa aking screen recording and gagawa na tayo ng ating Facebook page. So, itap na po natin itong Facebook app. So, dito sa tatlong lines or i-click natin itong pages sa itaas kung meron kayong makikita sa Facebook ninyo. So, paalala lang po, you have to be careful when it comes sa paggawa ng Facebook page, guys. Dahil, syempre, nakasalalay dito yung ating main account. So, i-avoid lang po natin na magkaroon po tayo ng mga community guidelines. Iwas strike at saka of course iwas na din ba ng ating mga main account. So okay, let's proceed. Balitap natin itong create and then sa ibaba i-click po natin itong get started. So bali dito ay gagawa po tayo ng page name. So yung tip ko lang po sa inyo guys, pag gumawa po kayo ng Facebook page, so dapat yung page name ay based po sa niche na pinili po ninyo. Okay, so pag okay na po kayo sa mga napili ninyong page name, i-click nyo lang po yung next. And then, dito naman po sa category, what category best describe this page? So, depende po sa inyo. Sa akin is personal blog kasi meron naman akong online seller. So, gagawa po ako ng second page. So, ito po ay personal blog. So, after that, click yung next. So, bali dito ay mag-a-add po kayo ng link ng inyong website if meron po kayo. Pero kung first time po kayo gumawa ng Facebook page, so i-click nyo lang po yung box sa ilalim, then i-click nyo po yung next button. So dito naman ay mag-a-add po tayo ng profile picture. So kailangan po natin lagyan ng picture yung ating Facebook page para malaman po ng mga tao kung sino po yung may-ari ng Facebook page. Ayan. So adjust nyo lang ng konti. So, once okay na, i-click nyo lang po yung done. And after that, i-click nyo po itong save. Ayan. And of course, lalagyan po natin siya ng cover photo. So, itap nyo lang yan. And punta kayo sa gallery ninyo. Hanap kayo ng best picture ninyo na pang cover. So, pag okay na kayo sa mga napili ninyo, i-click nyo lang po yung save dito sa itaas. Ayan. So, after nyo po ma-set up yung profile pictures and yung cover, dito sa ibaba, i-click nyo po yung done. And then, dito po yung lalabas. So, important next step. To get this page set up for success, there are a few important things you need to do. So, you can complete them now or come back later to finish up. So, tatapusin natin ngayon. So, i-click natin itong next button. So, ito po yung una nating isa-set up is mag-i-invite po tayo ng friends para magkaroon po tayo ng audience sa ating Facebook page. Magkaroon po tayo ng followers and likes, of course. Mamaya, gagawin ko yun. Then, ang pangalawa is mag-create po tayo ng post. Okay? So, yung pangatlo, i-connect natin yung ating WhatsApp mobile number. So, yun. And then, yung pang-apat is mag-add button po tayo. Ayan. So, this appears to the top of your page and make it easy for people to interact with you. So, choose the action you want them to take. So, i-click yung add button. So, bali dito yung pipiliin ko na button is ito yung follow. Kasi mas, mas madali siya sa mga tao i-follow pag nakita yung page mo. And then, tatap nyo lang po yung create. Ayan. So, ngayon ipapakita ko sa inyo yung outlook niya, kung ano na po yung outlook ng aking Facebook page. So, i-click nyo lang po itong view as, itong mata. Ayan. So, ito na po yung hitsura ng Facebook page. So, ito yung add button na nilagay natin kanina, itong follow. Ayan. So, kailangan pa natin siyang i-set up kasi hindi pa siya fully complete yung kaniyang step. So, balik lang po muna tayo. So, kanina napakita ko na itong step na ito and this time isi-set up na po natin. So, i-click natin tong continue. Ayan. Then, start tayo dun sa pinakauna. So, ito po yung una natin gagawin ay mag-i-invite po tayo ng friends. So, i-click lang po natin yan. And pipili po tayo ng ating mga kaibigan na pwede nating i-invite sa ating Facebook page. So, once na nakapili po kayo, pag okay na, i-click nyo lang po itong send invites and then proceed po tayo sa second step. Ito po yung create post. So, i-click nyo lang yan. So, depende sa inyo kung ano po yung inyong gustong i-post dito. Sa akin, gusto ko i-welcome yung aking mga visitors. So, ayan. So, once na nakapag-create na po kayo, then i-click nyo lang po itong publish sa itaas and then proceed po tayo sa ating third step which is yung connect WhatsApp. So, dito guys, if meron kayong WhatsApp, pwede nyo pong i-connect dito for contact purpose only. Pero, pwede naman hindi kasi personal vlogs na naman ito and advisable ito sa mga nagba-buy and sell online yung business purpose talaga. So, sa akin, ililive ko na lang muna itong setup na ito and proceed po tayo dito sa add button. So, kanina nagawa ko na po itong add button. So, let's proceed po sa last step. So, ito po yung get started. So, get started. Add more information to Family Pastime Vlogs. You're missing some details for your page. Help people discover and learn about your page by adding more information. Ayan. So, click po natin itong get started para makita po natin ano yung kulang. So, this is more on updating of our page info. So, dito sa about, meron na tayong pangalan, category. I-scroll down po natin dito sa ibaba. Let's check kung meron pa po tayong kailangan ng i-update. So, dito meron siyang add website, add descriptions, add phone number, email, action button na gawa natin kanina, location. I think hindi na siya, not necessary na lagyan natin siya ng website guys. Kasi hindi naman to siya for business. This is for personal blogs only. So, balik lang po tayo. So, bali dito naman po sa ibaba ng pangalan ng Family Pastime Vlogs, guys. Pwede po kayo mag-create ng page username. So, i-click nyo lang po yung username dyan. And then, syempre, kung ano po yung pangalan ng Facebook page ninyo, yan din ang ilalagay ninyo. So, okay, once available yung username, i-click nyo lang po itong create username. Ayan. So, sabi dito, you're all set. The username Family Pastime Vlog has been created for Family Pastime Vlogs. It's now easier for people to find your page in search. People can also visit your page at fb.me/familypastimeVlogs and send your messages at me.me/familypastimeVlogs. Then, i-click lang po natin itong okay. So, finally, we're done creating our Facebook page. A Family Pastime Vlog. So, ganun lang po kadaling gumawa ng Facebook page. So, ganun lang po yung step kung paano gumawa ng Facebook fan page. And I hope na nakatulong po yung video ito para sa inyo. So, before I end this video, feel free to hit the like button and comment down below on your suggestion regarding on this video. So, until next time, thank you so much for watching. God bless everyone.